Alam mo ba, mga examples ito ng apat na uri ng conditional sentences. Ginagamit sila para makapag-express kung ano yung mga totoong pwedeng mangyari or mga mangyayari sa future or mga imagined possibilities sa present or imagined possibilities sa past na nakadepende sa mga kondisyon. Itong unang example ay tinatawag nating zero conditional. Ginagamit ito pag-express ng mga general truths or facts, mga katotohanan, kung ano yung totoong pwedeng magiging resulta kapag nangyari yung kondisyon. Ang ibang pangalan nito ay present real conditional. Kagaya ng example na to, magiging solid ang tubig kung i-freeze mo siya. Totoo ito, mapuprove ito ng science, ng experience. Magiging solid ang water kapag may kondisyon. Ilalagay mo siya sa freezer. Pero kapag hindi mo siya i-freeze, hindi naman siya magiging solid. Combination ito ng dalawang clauses, ang main clause at ang subordinate clause, na nagsisimula sa if. At merong mga verb patterns ang clauses ng conditional sentences. Kapag zero conditional, parehong present simple ang verbs ng mga clauses. Itong pangalawang example ay isang first conditional sentence. Ginagamit ang first conditional sentence para i-express kung ano yung mga future possibilities na mangyayari depende sa binigay na kondisyon. Ang tsansa na mangyayari ito sa future ay nakadepende kung magawa or mangyayari ang binigay na kondisyon. Kaya ang iba pang tawag nito ay future real conditional. Kagaya ng example, merong possibility na patatawarin ka niya kung magsusorry ka. So ang chance na ikaw ay patatawarin nakadepende sa pagsusorry. Combination din ito ng independent at dependent clauses. Ang dependent or subordinate clause, ito yung nagdadala ng kondisyon at yung posibleng mangyari, depende sa kondisyon, yun makikita yun sa main or independent clause. Now, dapat nating bantayan na ang verbs ng clauses nito ay iba't iba ang forma. Ang subordinate or if clause gagamit ng present tense, madalas simple form. Pero ang main clause, yun ang lalagyan ng modal verb na nagpapakita ng future possibility at madalas ito ay yung will. Pero pwede ring ang if clause ay gagamitan ng ibang subordinate conjunction na nagpapakita ng kondisyon. At itong main clause naman ay pwedeng gagamitan ng ibang modal verb na pwedeng ipakita ang future possibility. Itong pangatlong sentence ay example ng second conditional, mga imaginary situations sa present. Mga sitwasyon na tinatawag nating ipagpalagay natin. Hindi sila nagpapakita ng katotohanan ngayon, pero pwedeng magiging totoo in the future, pero sa ngayon hindi sila totoo. Pwede ring imposible talaga maging totoo ngayon o kailan pa man. Kaya tinatawag itong present unreal conditional. Ginagamit ito kapag gusto nating magbigay ng suggestions, ideas, or advice sa pamamagitan ng pag-emphasize na kung sakali lang or ipagpalagay natin. Kagaya ng example na to, iiwanan ko siya kung ako ikaw. Itong if I were you, kung ako ikaw, ito yung kondisyon na ipagpalagay natin. Imposible itong mangyari dahil hindi pwedeng ikaw ay magiging ako at ako ay magiging ikaw. Pero, ipagpalagay lang natin na pwede ito. Yan ang ibig sabihin ng if clause na to. Ito namang kabilang clause, nagbibigay ito ng suggestion or advice. I would leave him. Iiwanan ko siya. Ang sitwasyon, isang reimagined reality. So, hindi niya iniwanan yung lalaki. Hindi ito yung totoong nangyari. Inimagine lang ito para makapagbigay ng advice or idea kung ano ba ang magandang gagawin. Now, ang clause nito, kagaya ng ibang conditional sentences, ay merong patterns ang verb. Ang main clause, ang verb pattern ay would plus base form. Ang if clause naman, gagamit ng past simple form. At kung be verb na link verb ang gagamitin, were ang tamang form. Hindi was kahit pa singular ang subject nito. Kagaya nitong, if I were,
Ang I, was dapat ang partner na past form ng be verb. Pero dahil conditional, were ang gagamitin. Merong mga gumagamit ng was sa second conditional sentences, pero ito ay grammatically wrong, although accepted siya sa spoken at informal situations. Itong pang-apat na sentence ang tinatawag nating third conditional. Gagamitin ito pag-express ng mga imagined na possibilities sa past na hindi nangyari. May chance sanang mangyari pero hindi talaga siya nangyari. Dahil hindi rin nangyari yung kondisyon na kailangan para mangyari yung posibilidad na yon. Kaya ang nangyari, nasasayangan tayo or nagre-regret tayo or pwede ring naging relieved tayo dahil hindi nangyari yung kinatatakutan natin. Kagaya ng example na to, meron sana siyang chance na makapasa sa test kung nag-review lang siya. Pero hindi siya nakapasa, hindi nangyari ang chance na to. Hindi nangyari ang posibilidad na to dahil hindi siya nag-review. Hindi nangyari yung kondisyon na kailangan. Iba yung nangyari, kaya ini-imagine na lang ang posibilidad na yon. Dahil nasasayangan yung nagsabi ng sentence na to. Nasayangan siya sa posible sanang magandang nangyari. Ang forma ng verbs ng clauses nito ay iba-iba rin. Ang main clause, ang verb pattern ay would plus have plus past participle. At ang if clause ay had plus past participle or yung past perfect simple form. At dapat nating tandaan na ang mga clauses ng conditional sentences ay pwedeng bali-balikta rin. Pwedeng mauuna ang main clause, pwede rin mauuna ang if clause. Pero kung mauuna ang subordinate clause or itong if clauses at sinusulat natin, dapat lagyan natin ng comma before sa main clause or pagkatapos ng if clause. At yun ang apat na klase ng conditional sentences.